panukalang zero balance billing para sa drug rehabilitation ng mga non-indigent pinag-aaralan sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Pinag-aaralan ng Sangguniang Panglungsod ng Dagupan City ang panukalang zero balance billing para sa rehabilitasyon ng mga pasyenteng dati nang nalulong o gumamit ng illegal na droga. Layunin ng programa na mas mapalawak ang access sa detoxification at rehabilitation services ng libre para sa mga pasyenteng nangangailangan. Sa pagdinig na isinagawa sa pakikipagtulungan ng Department of Health Drug Treatment and Rehabilitation Center o DOH-DTRC Dagupan, tinalakay ang mga benepisyo ng naturang panukala, kabilang ang posibilidad ng mas maraming individual ang mahikayat na sumailalim sa rehabilitation dahil hindi na kailangan pang alalahanin ang malaking gastusin. Bilang pangunahing drug treatment at rehabilitation center sa Pangasinan, nakapagtala ang DOH-DTRC Dagupan ng 167 na voluntary confinement noong 2025 kung saan karamihan sa mga kaso ang may kaugnayan sa paggamit ng shabu at marijuana. Sa kasalukuyan, nasa 220 ang bilang ng mga pasyente sa center kung saan 37 sa mga ito ang mula sa Dagupan City at ang iba ay galing sa iba pang bayan at lungsod sa lalawigan, pati na rin sa mga kalapit na lugar. Ayon sa DOH-DTRC Dagupan, kasalukuyang epektibo na ang zero balance billing para sa mga indigent o may hirap na residente ng lungsod. Gayunpaman, para sa mga pasyenteng hindi kabilang sa indigent category o hindi benepisyaryo ng anumang government assistance program, kinakailangang magbayad ng nasa 12,000 pesos kada buwan sa loob ng 8 buwan upang makumpleto ang buong proseso ng rehabilitasyon. Anila, ang naturang panukala inaasang magbibigay ng pantay-pantay na oportunidad sa lahat ng nangangailangan ng tulong at makatutulong sa pagpapababa ng bilang ng mga taong nalululong sa droga sa Dagupan City at kalapit na mga lugar. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.